Slow, slow. Slow. Huwag kang basahin mo, ha? Buya kay YouTube ko na kayo naka-live. Diba? Okay. Yan, siguro kaya mo na mag-isa pag ganyan. Next week, pwede ka na mag-schedule. Alam mo mag-schedule doon? Online? Punta ka sa online, DMV. Friday, ikaw mo sa Friday para DMV. Yan, slow ka na dito para
dikitan. Sila nga.
Lori. Slow. Ito mag-ganun. Try mo mag-change lane. Ayan. Tignan mo kung nakakakuha ka. Oh, oops. Ano? Ayaw? Masyado ka na makan dito na. Tignan mo, paspasan mo yung wag yung matagal ka mag-ano, yan. Tignan mo lahat yung mga wala na, hindi ka na pwede. Ang tayo. Siya, diretso lang. Hanggang sa Vermont. Kaya kung may time ka mag-change lane. Parang ganun. No? Check. Medyo paspasan mo. Wag na kasi orange na. Starbucks. Pwede na ikaw mag-change lane. Ikaw mamaya. Pupunta lang. Okay. Try mo, tignan mo. Mas tignan mo kung libre ka kagad para yes. Tumatawid.
Straight lang tayo. Mhm. Downtown LA. So, ay, mag-left ka na dyan. Sige, sige. Sundin mo yan kung libre na. Tapos stay sa right mamaya. Sige lang, saglit lang. Saglit, saglit. O sige. Stay right.
Pwede ka mag-test. Next week. Para i-schedule mo. Yung pinunta natin yun, doon ang daanan yun. Isa pa sa next week. Next Friday. Kasi expire na rin siya March. Hindi. Kailan? Mga April or May. Ito. May nasag. Yung anak ni Vilma, nagdadrive na yung dalawa.
Nagsisingit yan.